Okay, so let's start. So naatay review karon para sa atong Jack 4. So we have done sa atong coverage. So ang na-discuss nato sa coverage para to sa prelim is the inductive deductive reasoning, katong estimation, round of problem solving, and also the set theory basics. Okay, so our goal here is to define basic set vocabulary, answer questions based upon the set theory vocabulary. So again, this is a review. So medyo paspas ang discussion nato dire because dapat nahuman mo sa mga lecture video na nga-watch ninyo. Okay? So again, this is more on summary na. So balik ta, the set is the collection of distinct objects. And an object can be called as the element or members of the set. A set does not list an element more than once, since the element is the member of a set or not. And then, na-discuss po na ako ni siya last meeting, katong mga na-explain na ako, muna yung mga symbols nato for real numbers, integers, natural number, irrational, at saka rational number. So there are more on capital letters basta naata sa set. Okay? So ang yan drawing sa diagram nato, again, ang real numbers, siya jud ang numbers corresponding to the points on the number line. So tanan jud, no? Ang sakop niya kay ang irrational numbers, mao na siya ang mga atong ibalik ha, ang square root, okay, ang pi, ang rational is more on fractions, decimal, integers is positive and negative infinity. Ang rational number kay fractions gyapon na siya, bahalag negative and positive ang mga fractions. Nahatay negative and whole numbers included ang zero. Okay? Pag walay zero, it's just a counting number or natural number. Okay? So we have here ways to identify a set. So first is the descriptive description, written description. That is example, A is a set of calendar months beginning with letter J. So kung napansin mo, kaning example, nasa sentence siya. Saan siya pagsulat as a written description. Napod tayo rooster method or list method, meaning ilista lang yung mga given nga problem. So ingon siya dire months beginning with letter J. So ano yung mga months nga begin letter J? January, June, at saka July. Diba? And next is ang set builder notation. Ang set builder notation, we are using descriptive phrase. So again, we are using a set and braces. So inane dapat ang pagsulat sa set builder notation, X such that X is a calendar month beginning with the letter J. So inanara ang pagbuhat sa set builder and rooster method. Again, nigawas na siya sa inyong mga exercises ha. Kailangan inani ang makita nako sa rooster method and set builder notation. Okay? So next naman po nato, we have here example, written description. B is a set of a primary color. So sa may mga primary color nato, so magbutang ka B is equal to, you have to make a pair of braces, color blue, red, at saka yellow. Make sure nga separated by a comma. Okay, and then pair of braces. Para sa set builder notation, make sure nga pwede ka mag-represent any variable or X such that X is a primary colors. So inanara, mag-represent lang ka og any variable, then make a descriptive phrase lang dayon. That's acceptable. Make sure na naa lang siya braces. Okay? So we have another notation, ang null set mo ni ang symbol. Wala kay mga makita nga inani nga symbol ha, wrong jud na siya. Okay? Wala tay inana. Make sure nga empty brace or slash nga 0. So example, B is a set of 5-sided square. So wala man tay 5-sided square, so empty. Okay? So we can use the symbol element or not element, okay, to indicate if an element is in the given set. So for example, set C is a set of even numbers greater than 2 and less than 2. Okay? So unsa man ang mga elements nga greater than 2 and less than 12. Sorry to of the ini. So magsugod ka og 2, wala na ilabot ang 2 di ay, sorry. So nakaka sa 4, 6, 8, 10. Wala nilabot ang 12. Kaya nga naman, wala man siyang giingon nga greater than or equal or less than or equal. Hindi nakasama yung 2.
Nakuha siya. So meaning, makaingon ta nga C is 4 is an element of C. 6 element of C. 8 is an element, inan niyang symbol sa element, kinaaman siya sa set. And also 10 is an element of C. Hindi pwede magkabaliktad ha. Bawal ako makitang ganyan. Bawal yan. Okay? So dapat ang proper way sa pagsulat, inani. Hindi pwede magkabaliktad yung 4 at saka C. Okay? So meaning, yung 4, 6, 8, 10, 12, o nilabot ng 12, naa siya sa set C. So makaingon ka, ang 2 is not element of C and 12 is not element of C. Ginainana nimo, butangan nimo slash kay wala man siya sa set. Okay? So next nato is ang cardinality. You just have to count the number of elements nga naa sa set. Ang notation niya is n of A or parang absolute value siya pero cardinality of A lang yan. So ibig sabihin, ika-count mo lang yung number of elements. Okay? So ang answer ana, cardinality of A, i-count lang nimo, pila man na siya, that is 6 elements. Cardinality of B, pila man na siya. So ang answer nimo kay 6. Inana lang. Okay, ang cardinality of C is 3. Kasi tatlo lang yung element. Diba? And then next is two sets are equivalent if they contain the same number of elements. If two sets are equivalent, then they can be placed in the one-to-one correspondence. So ibig sabihin, pag the same silang number of elements. So as you can see, ang A at saka B, they are one-to-one correspondence. Kasi the same sila ng element. Nakuha siya. If two sets are equivalent, we can write M is equivalent sa N. Pwede siya inana. Okay? Pero dire sa nakita nato, since they have the same number of elements, you can write like this. A is a equivalent of B. Okay? Nakuha siya or one-to-one correspondence sila. So mo na yung na-notice kasi parehas sila ng number ng elements. Okay? Nakuha siya. So next nato dire, matawag ko siyang equal kapag exact same elements. So hindi lang siya equivalent, dapat equal. Meaning, kambal talaga yung magkapareha talaga na element. So, kung makita mo dito, A at saka A dito, bahalag magkarambol ang mga nasa braces natin. As long as nga naakay makita nga magkapareha, A and C, A at saka si C, they are equivalent. Hindi pwede ang A at saka B or B at saka C, hindi pwede. Kasi kulang yung elements. Nakuha siya. So inana lang, no? Matawag siya equivalent, dapat exact number of elements. Nakuha siya. So inato ra. Okay? So next naman nato nga discussion direta sa subsets. Okay? So again, this is more on recap pa rin siya ha. Review ta diri kay para ma-remember ninyo and maka-prepare na mo sa inyong exam for prelim. Okay? So our goal for the subsets, define a subset and use subset notation. Define proper subsets and use proper set notations. Okay? So kung naka-remember pa mo sa symbol sa subset, mo ni siya. Okay? A is also a member of set B. Okay? Again, if every member of set A is also a member of set B, then and then ang A is a subset of B, then we can write like this. Mo ni siya ang notation sa subset. A is a subset of B. We can also say that A contain in B. Nakuha siya. A contain in B. So meaning, pag A subset sa B, parang ano lang yan, in inequality, parang less than equal. So meaning, maraming elements ang naa sa B kaysa sa A. Nakuha siya. So kung mo siya ibaliktad, the same gyapon. B is a greater than equal to A. Parang ganyan lang. Okay? Meaning maraming elements ang B kaysa kay A. Okay? Or B is a superset of A. B includes A and B contains A. Okay? And another symbol naman para sa not subset is kani. A is not a subset of B. Okay? If A is not a subset of B, you can write like this. So how to analyze this problem? So we have here the following example. Okay? So makita nimo asa man ang gamay dira nga element. Ang C.
So tanawon nimo ang 1 to 8 ba nga elements nga nasa C is naa ba siya sa elements ng A. So merong 2, 1 at saka 8. So ibig sabihin C is a subset of A. Ina na ang pagsulat. Hindi pwede magkabaliktad ha, bawal yang A is a subset of C. Hindi yan pwede. Mas maraming elements kasi si A kaysa sa kay C. 'Di ba? Make sure yung mga elements ng C naa nag-contain each na nasa elements sa A. Nakuha. Okay? So you can write like this. Nakuha siya. So next naman po, we have here, nakabantay mo nga C is not a subset of B. Okay? Kaya nga naman, kung tanawon nimo mga elements ng B, walang 1. 'Di ba? Sa C natin nga set. So ibig sabihin, hindi siya subset. If A is a subset of B, but A is not equal to B, then we can say A is a proper subset of B, written like this. So ibig sabihin, parang ano lang yan, again, less than. Marami pa ring elements ang nasa B, okay? Pero hindi na sila pwede magkapareha. You cannot say A is equal to B. Okay? So for example, we have here the following for proper subset. Ayan. Ayan, nakita ninyo ang set B na siya BCD. Yung BCD is nag-contain rin siya dyan sa set A. So you can say that B is a subset of A, of course. Okay? And also, you can say pa rin nga B is a proper subset of A. Pwede man na siya. Nakuha. Okay? So, diri, sa ato ang another problem, ayan, C is a subset of A. Ano man? C is a subset of A. Naabay mga A, D, E, B, C ba? Nga naa diri? Nag-contain ba siya? The same, di ba? Parehara pero nagka-rumble lang. So you can say that C is a subset of A. A is a subset of C. Ngano man, pwede man ka magbali-bali. Nganong pwede man magbali-bali? C is a subset of A. A is a subset of C. Nganong dili inani? Parehara man gyapon. 'Di ba? Parehara gyapon kung inanaon nimo. Parehara na. Ngano man, kay ang elements ng mga A kay parehara sa elements ng C, naka-jumble lang 'yan. Okay? Pero C is not a subset of A. A is not a subset of C. Okay? So next is kayno sa ginagamit ang mga subset and proper subset. So example, A is a set of people living in Phoenix, Arizona, USA. Then B is a set of people living in Arizona, USA. Okay? And C na to is a set of weekdays. So ang D na to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So first muna nato, unahan nato ang letter A at saka si B. So kanyang answer, A is a subset of B. Okay? So inana lang, make sure nga na mo'y idea ani ha, pwede ka mo mag-internet, daghan kayo pwede ma-search sa online. Okay? So A is a subset of B and A is a proper subset of B. So your answer is kani. Okay? Para naman sa next, C is the set of weekdays. So daghan kay weekdays. Okay? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So kung makita niyo sa set D, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So you can say that C is a subset of D and D is a subset of C. Parehara man ng weekdays ka nang naa sa letter D. Naka-list method lang siya. Nakuha siya. So again, since makita nimo nga parehara man ng A at saka ang C at saka ang D, meaning equal sila. Okay? Para may bawaan nimo ang number of subset mo ni siya ang technique. We have here the empty set is the subset of any set. True or false? Bantay-bantay ha, natay true or false. Again, ang set nato, always ang empty set is a subset of any set. Meaning, kahit anong mga set nga ibigay nimo na adya po mag-exist nga empty set. Apilya po na siya sa subset. Okay? Next is ang empty set is a proper subset of all sets except kaning null set. Hindi siya pwede.
So, meaning, the null set is a subset of S. Pero di siya equal sa 0. And then, ang number of elements na to para sa set is just to the power of n subsets. Para sa proper subsets is to the power of n minus 1. Muna siya is mga importante. Okay nga, para may bawaan ninyo ang number of subsets. So, example, ibawaan na to ang number of subsets ani. So, A is equal to AB. So, pila man ka elements ni? 1, 2. So, 2 lang kabuk. Diba? To the power of 4 subsets. So, may mga 4 subsets. A, B, B. B ang pagsulat. B, naapod tayo empty set, at saka naapod tayo AB. Inanara, make sure nga separated by a comma and not a pair of braces. How about this? To the power of 3. So, there are 8 subsets. Nganon 3, kay tuluman kabuk elements. So, 8 subsets. Okay? So, since 8 ang subsets, ana, isulat po nimo unsa man ang mga elements ang naadira. So, yun nga, sinulat ko na yung sa number 1, ito, A, B, AB, at saka yung empty. Para naman sa to the power of 3, sa number 2 na to nga M, 8 subsets. Okay? Para naman sa proper subsets, pitura na kabuk. Walay labot ang own niya. Okay? Basta proper subset, hindi pwede kasama yung kaugalingon niya nga set. Take note of that. Parehaan eh. There are 3 proper subset kay way labot ang own niya na set kani. Nakuha siya. So again, mao na siya ang ato ang subsets nga topic. Okay? So proceed ta. Direta sa Venn diagram and set operation. So kani siya is more on recap lang ta para maka-remember pa jud mo kung saan ni siya paggamit. Okay? So we have here the following goals na to. Use Venn diagram to show the relationship among sets. Define the set operations. So first na to, ang Venn diagram is the visual diagram that shows the relationship of the sets with one another. And then gina-represent nato na siya as U. Okay, meaning iata ng mga elements represented by the rectangle. And then first, kung makita nimo diri, the complement of A, that is A prime, meaning wala siya sa set A. So kung kaniya ang set A, ang A complement is outside sa set A. So ang ang descriptive notation, X such that X is an element of U, meaning yung mga variables nato, yung elements niya sa universal set, pero wala siya sa A or wala siya sa set A. Okay, sabtan ni siya ha, kay basin mawala mo ani nga discussion. Okay? So example, ang universal set 1 to 5. Dayon, ang set A is 1, 2, 3. So magbutang lang ka diri, 1, 2, 3. 4 at saka 5 ang nasa labas ng set A. So meaning, ang ato ang A complement is 4 at saka 5. O kanina, i-erase na ako. 4 at saka 5 ang answer ana. Diba? So inanan lang, kuhaon lang nimo ang wala sa set A. Okay? Next is disjoint sets. So meaning, pag disjoint sets, walay intersection sa duha ka set. So example, natay duha ka set, 1, 2, 3. Butang nato. Butangan Japon nato na diri ha, 1, 2, 3. Inani dapat ang buhaton ninyo pag maghatag mo Venn diagram ha. Na 1, 2, 3, then 3, 4, 5. Somewhere bahala. Diri baliktad. Diri di ang 4 at saka 5, diri ang 1, 2, 3. Okay, diri ang set A saka set B. Okay? So inato ra matawag siya disjoint na pud tay proper subsets. So sa proper subset na mention nako, ang set A napadyod siya sa sulod sa set B. Okay? Subset ang tawag ana. Nakuha siya. And then again, don't forget ang mga symbols na gamiton nato diri. Okay? So next naman po nato ang example, universal set 1 to 6, ang A 1 2 3 4, set B yung naagyapon dapat sa A. So pwede na kumukuha 1 2 inana. Okay? As long as niya nasa sa set A. Okay? Ang nasa set A, pwede siya 3 at saka 4 ibutang dira. Then ang nasa gawas 5 at saka 6. Nakuha siya. So inanara ang pagbuhat
sa Venn diagram. So again, practice mo ha. Pag equal set, ibig sabihin, ang set A at saka set B, they are equal. So you can write there, A is equal to B. Isa lang ka-circle. Okay? Kasi iisa lang naman sila. Nakuha siya. So next naman po, na atay intersection. Ibig sabihin, pag meron tayong dalawang element, ay dalawang set, yung elements may common. We have a descriptive notation, x such that x element of A and x element of B. So inanara ang buhaton nato. Okay? So make sure nga ang goal lang nimo diri pangitaon nimo ang magkaparehas na element. Okay? So ano yung magkaparehas ng element sa A? Ang A kay 2, 3, 4, ang B 3, 4, 5. So ang answer ana kay 3 at saka 4 because they have the same element. Okay? So inatora. Okay? So ang proper way to have to write this sa inyong model ha, inanion lang A intersection B is equal to 3, 4. So mo na yung final answer. Inani ang gusto nga makita ha pag sa pag-solve ninyo, make sure nga ma-answer niyo yung tarong. Okay, para naman sa union, meaning lahat ng mga elements na sa A or set B. And then we have a descriptive notation, A union B. Again, ang intersection is, inani ang symbol ni siya ha. Wake up lang ta, inani. So x such that x is element of A or x element of B. So for the example, the same gyapon sa naitabo ganina sa intersection, ang kuha nimo is tanang elements nga naa sa sulod ani duha sa set A o sa set B. So meaning ang union ani sa A at saka sa B is just equal to 5, 3, 4 at saka 2. Upat lang kabok. Make sure nga pair of braces and then naay comma. Inanara. Okay? Diba? 2, 3, 4, 5. Okay? So next is, napod tayo properties. Kung mag-intersection ka sa empty, in any set, empty jud na. Okay? And then also, a union sa empty, ang answer is the A. Siyempre, union baya, kuha mo tanang elements. So A jud na. Kaysa naman sa intersection, sa 0, null set jud na siya. Okay? So next naman po na to, okay? Dirita sa Venn diagram and set operation na pod. Kay daghan pa kay tag pwede ma-discuss manggo diri. Okay? So ang goal nato diri is define Venn diagram, use Venn diagram nato to show relationship among the sets. So unsaon ni siya pagsulat sa Venn diagram, naka-written notation siya. So ang goal nimo is himuon nimo ni siyang list method or roster method. So you elements ana from 1 to 15, 1 to pwede ka magbuhat og ellipsis kanang tulo ka dot. Pwede ra jud na siya. No? So ina na ra akong ginabuhat. Okay? So sabi sa set of multiples of 3. So 3, 6, 9, 12, 15, 'di ba? Then B is a set of prime numbers. So may mga prime numbers 2, 3, 5, 7, 11. Nakuha na siya. So mao na ang mga elements. Make sure kabalo mo buhat sa list method. Kay basin ba maghatag mo sa ako ang exam ani nga walay pair of braces din kulang og comma. So minus points jud mo ana. So kailangan tarongon jud ninyo ni. Okay? So next is a C is a set of odd numbers. So 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15. Basta separated by a comma and pair of braces. Okay? So sa pag-drawing nimo sa Venn diagram, pwede ka magbuhat og tulo ka circle. Pwede ra inana. Nakuha? Pwede ka magbuhat og tulo ka circle. And then tan-awan sa nimo asa ang common nilang tulo. Okay, sa A, B at saka C. Okay, don't forget to put label. Dapat na ay U diri. Butangan nimo A, B at saka C. Butang label. Dayon ang buhaton nimo, tanaw nimo asa na pud ang magkapareha sa A, B, sa C,
B at saka sa A, C. Yung mga magkapareha ng mga element nila. Mo na imo ibutang sa intersections. Okay? So makita nimo na atay 115 diri intersection sa A at saka C. Para sa intersection naman sa B at saka sa A, tanaw na pud nimo. Inana ang pagdrawing sa Venn diagram nato. Okay? Kung walay pares, edi ibutan lang nimo diri sa set A lang niya or sa set B lang niya, diri na ibutang kung walay mga intersection or magkapareha. No? So again, you have to practice jud para sa imong Venn diagram. Okay? Hantod nga mahuman na jud kag sulat, and then yung wala sa set A and A, B, C, kay butang nimo sa gawas. Kay wala sila intersection. So example, given the following Venn diagram, determine each of the following set. So unsa man ang answer ani? A intersection B. So sa A intersection B, ang answer man po ani kay 6, 7. Nakuha siya. Next is B, A union B intersection. A union B intersection nato. So meaning, kuhaon sa nimo ang A union B. Meaning kanita nang nasa sulod sa kaning duha ka circle. Tanan elements. So ang answer ana is 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 17, 19. Ayan. Dayon, pag intersection nimo, meaning yung wala sa circle, yung nasa outside circle. Ano yun nasa outside circle? 20 at saka 21. So, muna yung answer diri. Nakuha. Next, ang number 4 naman, A complement union B. So, unsaon man na pag-answer? A complement union B. So, meaning, kung saan nimong A complement, so kasama ang 2, 4, at saka 5. Kasi ang pasabot sa complement yung outside ng A. Pero intersection sa B. Ang outside sa A, kaning mga color yellow. Mo nang outside sa A, nga circle. Pero intersection man siya sa B. Unsa man ang B? Kaning color green nato. Pag intersect ni mo, ana, the answer ani is 2, 4, at saka 5. Nakuha siya. Again, practice lang jud mo. Mas mayo nga makadrawing mo Venn diagram. So next is A. Isulat nimo A, then i-shade nimo tanan kay mo man ang mga kuhaon nato. Pero yun siya sa B complement. So unsa man ang B complement? Outside sa blue kaning nga B nga circle. So kung makita nimo ang color yellow is kana siya. Outside na. So unsa man ang nag-union ana? So the answer is 9, 10, 17, 19, 20, 21. Okay? So again, practice lang jud mo sa pagbuhat aning Venn diagram. Better nga namoy diagram para maka-answer mo aning following questions. Okay? So make sure nga familiar mo ani ha. Sige, proceed ta. Problem solving na ta kay para maanad-anad mo og mga problem solving sa mga lisod daw ni siya pag abot sa exam. So ang goal lang nato diri is solve survey problems using Venn diagram. Okay? So first muna nato, we have here 150 college freshmen were interviewed. 85 were registered for math class, 70 were registered for English class, and 50 were registered both math and both English. Okay? So the question here is, how many sign up only for math class? Kanilang math class. Pila man ni siya? Pila man ang college freshman? And also English class lang. Pag moingon siya sa letter number 3, sign up math or English, meaning you're looking for a union. Okay? Butang nato math, i-represent nato as M, union E as English. Pwede. Okay? Ang neither, meaning wala sa duha. Nakuha, wala sa duha. Math or English. So, meaning complement. Ana nila. Okay? So, meaning, naman tayo both math and English. Isulat ni mo 50 diri. Dayon, ang 50, i-minus mo siya sa math class. Pila maning math class? 85. Minus 50, 35. Diri 20. Nga naman, kay 50 minus, 70 minus 50. Diba 20?
So meaning, ang whole English nga kaning nasa circle nga sa English, 70 jud siya. Diba? Dayon, ang next naman nimo, i-add din mo ni tanan. Okay? Ibalik na ko ha, 30, 50, at saka 20. So kung i-add din mo ni sila tanan, the answer is 100. So naa pa kay 50 nga nabilin outside ani nga circles. Okay? So inanara ang pag-analyze. Imo jud na siya i-try and error jud, no, para makabalo ka pila ka buok elements nga nasa A, B, intersection nila and complement. Okay? So actually, mo nag-explain na ako. Ang answer ana. Ay, okay, nasayo ko kay 30 akong gibutang dire, 35. Kasi 50 minus 85 na siya. So 35 di ay sakto. Okay? So mo tong nabilin 45 na lang. Okay? So again, ma-answer na nimo dayon tanan ang mga questions inana ra. Actually mo gawas jud sa exam. Basta kabuyo lang mag-analyze ani nga problem. Okay? So how many sign up for math class? 35. For English class, 20 ra. Wala labot ang intersection. How many sign up for math or English? 105. Math or English, that is a union of math and English. How many sign up neither sa duha, sa math or English? The answer is 45. Inato ra. Okay? How about tulo ka box circles para sa 3 sets nato? So, ingon siya dire, 100 students were interviewed. 28 took PE, 31 took Bio, 42 took English, 9 took PE and Bio, 10 took PE and English. Ang mga end, kung mapansin nimo, ang ibig sabihin niyan, intersection. Utang nato PE, intersection sa Bio, or PE, intersection sa English. O, kani, Bio, intersection sa English. Then, kani, 4 took all 3 subjects. So, meaning 4 diri. Mo man ang intersection sa tulo. Intersection sa PE, intersection sa Bio, intersection sa English. Mo man na siya. Okay? So, na naka-idea nga 4 diri. Okay? So, next nimo, i-minus nimo siya diri. Di ba English at saka PE diri. So, asa man ang English saka PE? Kani, 10. So, 4 minus 10 is 6. So, 6 diri. Kaya wala man kay violation kung tanawan nimo kani siya, intersection man na sa English sa PE. So i-add mo 10 yapon. 'Di ba? So dire again 4, then dire 6. Then para sa PE and Bio, ang answer ana kay 4 ay 9 minus 4, 5. Okay? Then next is ang English sa Bio, that is 6 minus 4. 2 ang answer dire. Nakuha siya. So next naman po, kung mapansin mo PE, tanaw ka sa PE, 28. So meaning kaning nasa circle sa PE, dapat total of 28 lang na siya. Okay? So 6 plus 4, 10. Plus 5, 15. So 15, ang imong i-minus to. 28 minus 15. Pila man na siya? So 13. So 13 diri. Nakuha siya. The same goes sa uban. No? Sa English kay 42. So, pila man ni siya? 5 plus 4, 9, 10, 11. So, meaning, 42 minus 11. Nakafollow ni siya. So, ang answer ani kay 31. Okay? Para naman sa English, ang total ana. Okay. Ako ang nabali. Bio na to. 31. 30. Diba ako ang nabali. Wait lang. Atong i-check. Balik. Sa PE. Diba sa PE kay 15. O, sakto na, 13. Sa Bio, i-count na to ang Bio. Wila ko sakto na to, 11. Okay? Pero dili ka mag-minus, 11. 31 minus 11. So your answer is 20 ang naadiri nga element. Then sa English, i-add lang nimo. 6 plus 4, 10 plus 2, 12. Minus 42. So your answer, ani kay 30. Okay? And then, wala pa ka nahuman, i-total nimo ang nasa loob ng mga circles para i-minus siya sa 100. Baka kasi may sobra. Kaya mo man na imong ibutang sa gawas.
Okay? So mo na yung gibuhat 4, 6, 5. Then ang answer ana is 30, 20, ang isa 13. Okay? So pag itotal mo tanang mga nasa loob ng circles, 6 pila tanan. Okay? That is 80. Minus ni mag 120. So meron pang 20 sobra outside sa ato ang tatlong circles. Okay? So the question is how many students took none of the 3 subjects? So the answer is 20. Yung wala. How many students took PE? O PE, tanaw ka sa PE kaninga circle. Pero walay labot ang bio at saka English. So the answer is 13. Walay labot ang intersection nila. How many students took bio and PE but not English? So meaning bio at saka PE lang. Bio at saka PE lang. Kani. Bio at saka PE. Pero walay labot ang 6. Kaya intersection man na sa English. Way labot ang 6 ha. So the answer ana kay 5. Nakuha kay intersection raman sa bio at saka PE. Walay labot ang English. So meaning kaning makita nimo nga circle sa English, di ba mo na yung circle sa English? Walay labot. So unsa man ang intersection sa PE at saka bio? Edi 5. So inatura ang pag-analyze lang jud sa problem. Actually mo niya manggawa sa prelim ninyo, problem solving using Venn diagram. So more on critical thinking lang jud niya siya, sabta ang problem. First mag-drawing sa jud ka ay ha ka maka-answer sa mga questions ani. Okay? So that's it. Mo to siya ang ato ang review for today.